Pag naka-battery operated ba, namamatay yung motor o aandar yung motor kahit walang battery? Well, ito battery operated na ito mga idol, no? At tatanggalin natin sa kanyang fuse, no? O sa kanyang battery para malaman natin kung mamamatay nga ba o hindi. So bunutin na. Yo, what's up mga idol? For today's video ay solusyonan po natin yung issue o yung problema ng motor ng ating katropa. Ito po ay Skygo. Ayan, dinala po sa atin para solusyonan po yung problema no, napaka-hard start daw sa umaga. Tapos pag binibirit niya na po ay namamalya. So binuksan ko dito at tinignan ko muna yung supply ng kuryente. Kung ito ba ay goods pa, kung kaya pang makapag-andar ng maayos o hindi. So napansin ko dito malakas, no? Malakas yung tunog niya, no? Ayan, no? Pero kung mapansin nyo, kahit na malakas po yung tick sound niya, pag nilalayo ko siya ng onte, ay mahina po yung lumalabas na kuryente, no? Gahibla po yung lumalabas na kuryente. Minsan nga, nung pinupo-start ko, ay hindi pa ay gumagana pag malayo, no? Pag ginalayo ko, no? Goods lang po siya pag malapit. Ayan, mga idol, no? At kahit na malapit siya, ay medyo tapos din po yung kuryente. Kung makapansin nyo, no, mahina o gahibla lang siya. So ano nga ba yung problema pag ganyan mga idol, no? Natumbok ko kagad yan mga pag may mga ganyang sitwasyon. Yung may problema dyan ay yung kanyang primary mga idol, no? So primary type kasi ito po ay Skygo, no? So karaniwang ginagawa pag naka primary type ay nagpapalit po tayo ng CDI. So yun po yung gagawin natin dito. Convert natin ito sa Lipan 110 na CDI o 4-pin CDI para mas makatipid si tropa. Kung hindi nyo pa alam kung paano mag 4-pin ay may mga video po tayo dyan. Tingnan nyo na lang po mga idol, marami po tayong video ng pagpo 4-pin dyan, no, na ginawa. Tingnan nyo na lang po sa ating mga videos. Ayan. So dito ay i-convert ko ito sa 4-pin yan, no. So tinignan ko muna kung may mga putol-putol na wire at okay naman. Ayan. So na-convert ko na po siya. Ayan, na-tape ko na po siya dyan mga idol, no. Ayan. So wala po akong dinugtong dyan na accessories mga idol, no. Yung black na may guhit na red mga idol, yan po yung kinabit yung accessories. Dito po tayo nagkabit sa part na ito, no, ng yan, dito sa part na ito pinutol ko yung papasok po dun sa harness sa stator ay pinutol ko, tapos yung papasok ng harness ay kinabit ko dito po sa part ng may relay, no, kasi mayroon po diyang accessories, no, sa part ng relay. Yan po yung pinakamalapit na accessories. Para dito sa taas malinis, dito lang tayo nag-convert sa baba. Okay, yun po yung ginagawa ko lagi. So kaya sabi ko may mga video naman tayo dyan kung paano ako nag-convert ng 4-pin. So nakasanayan ko na rin na pag nag-convert ako sa 4-pin ay tinitape ko po yung dito po sa part na ito ng socket ng CDI. Sa bukod na hindi po mapasukan ng tubig ay for safety use din yung mga idol, no, para hindi po umalog, no. Hindi po umalog yung kanyang socket. But ngayon test na natin. Alright. So tingnan natin kung maglalabas ba ito ng maganda pag malayo po, pag nakaangat. Ayan. Yun, no. So kahit malayo siya, rinig natin na napakalakas mga idol. Yun. So dito sa nakikita kong kuryente ay goods na yan. Yun, no, mandar agad, oh. Grabe, no. So hindi masyadong makita sa ating camera, pero kitang-kita ko dito na napakalakas po ng kuryente mga idol. Ayan. Yun, no. Kahit malayo o malapit ay goods po yung kanyang kuryente. Yun. So yung pinaka issue talaga dito kung bakit dinala sa atin ng ating katropa, ay napansin nyo maandar na, yung pag binibirit niya talaga mga idol, no, namamalya, no, pag sinasagad niya na ay hindi niya po ito maisagad-sagad. Ayan. So sa mga tropa naman natin nagsasabi pag ginawang battery operated ay mamamatay pag walang battery, no. So tatagalin natin dito moment of truth, bubunutin natin pag namatay. So hindi gagana. So pag hindi, iyon, no. So sa mga nagsasabi na pag walang battery hindi ga-andar yung battery operated, ayan, no. So nakikita nyo naman, no, na umaandar po siya, no. Alright. So tigil-tigilan nyo na yung mga pinagsasabi nyo dyan sa mga iba na hindi andar kung walang battery. So andar yan mga idol dahil po mayroon pong rectifier. So namatay lang po siya ngayon kasi kapos lang po ng konti yung gasolina kasi wala pa po yung tangke. Ayan, so ibabalik na po natin yan sa ayos at nakita nyo naman na umaandar po yung battery operated na wiring connection kahit wala pong battery. So sa part na ito ay binalik na po natin yung kanyang fuse, no, at yung mga nakausli na mga detalye na pwedeng pagdaanan ng positive ay i-safety natin yan mga idol para iwas po sunog at iwas backjab sa ating gawa, no, sa pagwa-wiring. Alright. So sa mga tropa natin dyan na gusto magwa-wiring, bisitahin nyo lang po tayo dito sa ating pwesto. Sa gilid lang po tayo ng highway, no. Summer po tayo, basta mga idol, no, along highway lang. Ayan, comment lang po kayo para
mag-guide natin, lalong-lalo na yung mga taga Samar at saka Tacloban. Yan, pwede kayong bumisita dito sa ating shop na may pa-sticker po tayo dito, mga idol. Yan, alright. So, itago na natin yan. Ibalik na yung mga dapat ibalik. At susubukan natin itong paanda rin, no, sa highway, no. I-road test natin. Alright. Dito nga habang ginagamit ko ito mga idol ay feel ko na po yung arangkada, no, hindi na po ako nabibitin kasi nung nakarang araw ay sinubukan ko po ito, talagang nabibitin nga talaga. Sabi ko sa kanya, obserbahan mo muna kung ano yung problema tapos sabihin mo sa akin, no, at bumalik nga siya at eto na siya ngayon, no. Ayan, Skygo po yan mga idol. At okay na po yung problema niya sa part ng hagok, no. Hindi po nasasagad. Ayan, no, hindi po nasasagad. Skygo yan mga idol, no. Hindi po nasasagad primary type, no. Pag may ganong klaseng problema o issue, yung laging nagkakaproblema diyan kasi mga idol yung kanyang primary, no. Dahil nga po yung motor na ito ay natanong din natin si tropa, ito daw po ay 4 years na, no. Sabi ko sa kanya, stock pa ba, wala pang ginalaw sa wiring. So wala pong ginalaw sa wiring, kaya doon po ay nag-convert po tayo ng battery operated kasi yung nagkakaproblema po doon ay yung kanyang primary, no. Kinakapos na po, lalong-lalo na po pag isinasagad, no. Ayan. So, kaya nag-level up si tropa, nag-upgrade po siya sa battery operated. Ayan, nag-4-pin po siya. Okay, so hanggang dito lang muna yung video natin mga tropa sa amin. Okay, tito at kalaman dito sa ginawa nating video at sana nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo naman mga idol, ay baka pwede naman pa-share ng ating video. Ayan, pa-subscribe na rin ng ating YouTube channel at follow ng ating FB page. Ayan, so dito lang muna tayo. Peace out muna mga katropa. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat.